Kamusta kayo lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Saan mang panig kayo ng universe. So today, yung aking video ay may 3 parts, guys. So the first part is the festival. Ito yung tinatawag na Viva SEÑOR sa Cebu, na alam naman natin na kilala natin na every year sineselebrate to, lalo na sa Cebu, sa Philippines. So the second part, guys, ay ang aming room na samahan nyo kung i-room tour ko kayo, okay? And the third part, guys, is samahan nyo naman ako at pupunta tayo sa isang concert sa Cebu. Kaya kami nasa Cebu that time dahil sa kanya. Meron din siyang show sa Manila, but we just flew in Cebu para panoorin lang siya. So siya ay si Jokoy. So he's a Philippine comedian, guys. So nakakatawa siya, at kung hindi pa siya napapanood, sana mapanood niyo siya sa sa mga videos niya, guys. So ayun na, guys. So happy watching!
was our Viva Pit Seniors / room tour / the concert. So, ayun na nga. So, yung Viva Pit Senior ko na video is that was 2018, 2 years ago. So, ayun yung mga ganap dun sa kalsada ng parade dun sa Pit Senior, guys. So, yung second one naman, yung room tour namin dun sa Cebu Waterfront. Ano lang yun? One night kasi nga may panonood kaming concert that time. So, yung third part naman, yung kay Jokoy, siya yung comedian sa USA. So, kung hindi niyo pa siya napapanood, sana mapanood niyo siya kasi nakakatawa siya. Yung mga jokes niya is traditional Filipino style, guys. So, nakakatawa talaga siya kung hindi niyo pa siya napapanood. Nag-concert siya sa Manila, but pinili namin yung sa Cebu kasi puno na ngayong sa Manila that time. So, sa Cebu na kami nanood nun. Kaya, yun na nga, guys. Bawal kasi camera eh. Pero yung, at the end of the show, pwede na. Kaya, nakapag-picture ako. Yun, picture-picture lang, guys. So, I hope you enjoy watching my video today. So, please do like if you did enjoy my video. And please do subscribe if you haven't yet. And don't forget to hit the bell button for you to notify. And don't forget to comment down below if you like this video. And I see you all when I see you on my next one. Thank you, guys. Take care. Bye-bye. Be safe. Ciao la.